17 ang kumpirmadong patay sa sunog sa isang gusali sa Butuan City. Hindi pa alam ang sanhi ng sunog na umunoy nagsimula sa isang tindahan ng damit. Base sa ulat na nakuha ng fire department, nakakandado raw ang naturang tindahan kaya hindi nakalabas sa mga biktima. Narito po ang report. Sa kuha ni Hughes Cooper Salvador Senya, kita ang paglamo ng apoy sa dalawang palapag ng isang commercial building sa Montilla Boulevard, Butuan City. 17 na ang kumpirmadong patay sa sunog na nagsimula pasado alas 3 kaninang madaling araw. Ayon sa SOCO, sunog na sunog ang mga bangkay na na-recover. Sa investigasyon ng Butuan City Fire Department, posibleng na-trap ang karamihan sa mga empleyado ng gusali dahil nakakandado ito. Tatlong sales lady naman ang nasugatan matapos tumalon mula sa ikalawang palapag ng gusali para makaligtas sa sunog. Sinusubukan pa rin kunan ang pahayag ng GMA News ang may-ari ng gusali na isa raw Taiwanese businessman. Sa Maynila raw siya namamalagi. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng sunog na pinaniniwala ang nagsimula sa isang tindahan ng damit. Luma na raw ang gusali kaya mabilis na kumalat ang apoy. Pasado alas 6 na ideklara ng mga bombero na fire out na. Inaalam pa kung magkano ang halaga ng napinsala. Inaalam pa ngayon ng lokal na pamahalaan kung anong tulong ang maibibigay sa mga pamilya ng mga biktima. Kaugnay po ng balitang yan, nasa linya ng telepono si Chief Inspector Mario Palarca ng Agusan del Norte Provincial Fire Department. Magandang gabi po, sir. Magandang gabi po, sir. Sir, ano po ba nangyari? 17 ang patay. Ano po ang nangyari base sa investigasyon ninyo? Actually, no, yung sa investigation natin, yung 17 na cadavers na recovered, ito ay sila lahat ay nasupokit during sa fire incident. So, nangyari nito, nagpapanik ito sila, kaya hindi nila nalaman na may tatlong fire incident, may fire incident tayo sa ng Novo Jade, at ito ay hindi nila nalaman. So, sa pagpapanik nila, sila ay pumunta sa second floor at sa kitchen. Yung tatlong nakasurvive, doon sila nakalabas sa second floor sa exit. Yun, nasunog, may 30-degree burn sila at sila ay nandun ngayon sa hospital. So yung sitwasyon naman po, hindi naman po dahil nakandado sila at na-trap sa isang lugar? Hindi totoo po yan, ma'am. Yung nakakandado, yung entrance lang. Pero yung fire exit nila, hindi nakakandado kasi ito ay nung araw, isang movie house ito. So malalaki ang mga fire exit nito. Okay. So nung sa investigasyon nyo po, may paglabag po ba sila sa fire code? Sapat po ba yung kanilang mga fire exits? So actually, no, hindi ito namigyan ng IPSIG dahilan ina-recommend pa namin ito sila na mag-ano ng fire exit dahil yung lahat. At saka sila, during sa inspection ng mga personnel natin, ng mga inspector, nakalagay doon na ang naka-in-house lang talaga, 10 personnel. Oho. Ngayon, nang mangyari ang sunog, may 20 na mga personnel ang Novo Jade. Oh, pero ang ibig ko pong sabihin, na-inspeksyon niyo po ba to prior dito sa nangyari ngayon na napakalaking sunog na ikinamatay ng mga tao, and did they pass your safety inspection? Opo, ma'am. Kasi prior pa nito, yung March 22, 2012, ang mga fire safety inspector natin nag-inspection nitong Novo Jeans establishment. Ngayon, pag-inspection nila, yung mga inspector natin, nire-recommend talaga sila na mag-ano ng fire exit trail. Kaya hindi pa namin nabigyan sila ng fire safety inspection certificate. So wala ho silang certificate. So wala pa po, ma'am. Nakausap nyo na po ba yung may-ari nitong gusali? So ibig sabihin po ba may pananagutan sila? Kaya nga, ma'am, hanggang ngayon hindi pa namin natukoy kung saan na ngayon ang may-ari. Hindi pa pumunta dito sa station at saka hindi pa namin nakita doon sa fire scene. Kaya na may tayo updated na nito na yung mga victims o etcetera yung nag-survive, kinuha natin ng statement para malamin natin talaga what is the cause of the fire. Okay. Sige po, patuloy po kami makikibalita. Maraming salamat po sa inyo, Chief Inspector Mario Palarca ng Agusan del Norte Provincial Fire Department.